Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong likod, Mike Padua. Nagbabalik ulit tayo sa ating topical weather analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Hunyo 28 hanggang 30, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Now, mukhang ulan na naman po na yung hapon sa malaking bagay po ng ating bansa, lalo na po dito rin sa Naga. May mga makulimlim na parte po dito sa ating syudad. At may mga inaasahan po tayo mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Camarines Sur. At gayon din po sa ibang bahagi po ng ating bansa. Ito po ang ating GraphSat na in-issue kaninang alas 2 ng hapon. At ito po ay valid na yung araw na ito hanggang bukas. Itong satellite na ito ay kanina pang alas 12 kaya wala pa pong nag-form ng mga localized thunderstorms except po dito sa may Palawan area. So, i-expect po natin yan dahil po panahon na yun ng tag-ulan. So, may mga afternoon thunderstorms po tayo. Either hit or miss ang mga lugar natin. So, depende kung saan po siya mamumuo. Mahirap po i-forecast ng mga localized thunderstorms kahit na mataas ang chance of rain. Posibleng sa tabing syudad o tabing municipality o munisipyo ang pwedeng magkaroon ng mga localized thunderstorms. So, ang wind system o weather system na yun nakaka-apekto sa ating bansa. Ito pa rin yung mahinang habagat dito po sa may dulong isla po ng Luzon, yung Batanes at Babuing Cubao Islands. At hinikayat po ito ng still yung frontal system na kung saan yung bagyong si Champi na tumaas na po dito sa may east of Japan ay na-absorb na po ng frontal system at naging parte na po siya nitong Mayo Front. So wala na po yung bagyong yun at hindi siya na rin yung final update kahapon pa ng Joint Typhoon Warning Center. At ang tanong ninyo kung meron naman po siyang kasunod, meron po tayong binabantayan na yun ditong surface trough na namumuo po na yun sa may south of Iwoto o northwest of Guam. Nasa likod po nitong text natin. Papakita natin dito sa fast animation. Ito po yun. Ito po yung area of surface trough na nagpo-form na yun. At base po sa American model, ay posible po maging isang LPA po ito. At sa kanilang forecast na yung weekend, baka maging isang tropical depression. Kaya babantayin po natin ito dahil po ang kanyang track ay posibleng pumunta po dito sa may Philippine Sea, sa may silangan po ng Northern Luzon. So, antabayarin natin yan kung magde-develop po ito. Malalaman po natin yan na yung weekend at we will keep you updated. I-update po natin kayo kung ano po magiging threat po sa ating bansa. So, yan po ang isusubaybayan natin sa mga susunod na araw. Ang European model ay medyo nagpapakita rin ng hint, okay, ng sinyales na ito ay posible maging LPA din at pumunta dito. Papakita natin mamaya sa wind forecast at pressure forecast ng wind.com based doon sa European model na bagong outlook na yon, yung model outlook nila. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at ito yung satellite loop mula alas 10 hanggang alas 3 na yung hapon at makikita ninyo umaga napakalinis pa po ang buong bahagi ng Pilipinas except po sa may Palawan at Sulu. At pagdating po ng alas 12, alauna, yan po, nagsilabasan na po ang mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng northern at central Luzon, lalo na po sa may western sections ng Ilocos region. At dito naman po sa Bicol, meron din pong nagpo-form na yun ng mga localized thunderstorms, lalo po sa may Camarines Sur, dito sa Naga, although baka imimiss na naman kami. At dito naman po sa may Mindoro, Palawan, ibang bahagi ng Visayas at later on dito sa may western Mindanao ay may mga inaasahan din mga localized thunderstorms. As we speak na yon, may nagpo-form na po na yon sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao. Itong mga localized thunderstorms, common po yan pag ganitong panahon ng tag-ulan, months of July at August, pag medyo nasa mahinang status po ang habagat. At kung titingnan natin yung rainfall accumulation hanggang Miyerkules, ito po yung forecast mula sa European model. At inaasahan pa rin mga localized thunderstorms sa malaking bagay po ng Luzon, lalo na po sa may area po ng Nueva Vizcaya, Isabela. At dito rin po sa may Central Luzon, Southern Tagalog provinces, kasama din po ang Metro Manila, Mindoro, mga malilit na areas po ng Kabikulan,
Dito rin po sa may Masbate, Visayas at Mindanao. Mas malalakas po ang mga thunderstorms po dito sa area po ng Mindanao. Okay, at kung titingnan natin na yun, ang ating forecast mula sa American Model ng windy.com, ito po yung forecast sa hangin at sa pressure, ay kikita po natin dito hanggang Miyerkules ay mananatili pa rin yung frontal system na magpupul ng mahinang habagat dito po sa may bahagi po ng Batanes at Mabuhay Cubao Islands. Samantala, ang Pilipinas po hanggang Miyerkules ay variable winds pa rin po at magkakaroon po ng chances po ng mga localized thunderstorms po lalo sa hapon na gabi. At ito po yung area ng trough na binabantay natin na posibleng maging low pressure area. Pag tinignan natin, i-move natin yung forecast hanggang weekend. Yan po, sa Webes ay posibleng maging LPA na po siya. Friday ay bababa po siya. West-southwest patungo sa may northern or central Philippine Sea. At sa Sabado, yan po, posibleng maging aktibong LPA or even a tropical depression. Dahil pag panahon ng July, uso po ang mga development o quick development nito mga LPAs. Dahil ripe na ripe po ang temperatura at yung upper level environment para mag-develop po siya. Yung warm moisture po mula sa dagat. At sa Linggo, ayan po, posible po siya maging isang tropical depression base po sa American Model. Now, titingnan natin na yun yung ECMWF, okay, kung saan po siya o kung magde-develop din base sa forecast nila. Ito po yung forecast at walang pinapakita as of this time, okay? Trough pa rin siya na malulusaw lamang po siya, and then sa Linggo mayroon posibleng may dadaan pong trough dito sa Pilipinas. So hindi pa po clear ang European model. So napapansin po natin na ang American model na yung taon ay nauuna sila na magpo-forecast, okay, minsan exaggerated at minsan nagkakatotoo. For the past 3 typhoons o tropical cyclones ay yung long range forecast ng American model ay nagiging totoo dahil po sa pag-upgrade po ng kanilang software na yung taon na ito. So, kudos po sa American model. So, malalaman po natin yan in the coming days. Okay, now na si Miyerkules at Biyernes, we will keep you updated kung magde-develop po itong posibleng LPA sa may northwest of Guam o east of Luzon. So, dyan muna natin itatapos ang ating update sa Miyerkules. Babalik ulit tayo para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon, lalo na po sa posibleng pag-form ng surface trough into a low pressure area. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat ulit tayong lahat dahil po tumataas po ang mga kaso po ng COVID-19, mga iba't ibang variants po, lalo po sa ibang bahagi po ng ating bansa, except for Metro Manila na medyo nag-improve na po ang situation. But dapat po lagi lang tayong mag-follow ng health protocols at stay at home. Pag wala naman tayong appointment sa labas, sa bahay lang po tayo para ma-avoid po tayong mahawaan itong mga iba't ibang variants ng COVID-19. So let's all pray na sana maging okay po tayong lahat. At hanggang sa muli, salamat po sa pag-nood niyo sa aking weather channel. At see you again ngayong darating pong Miyerkules.